Hindi maganda ang bumungad na balita sa mga basketball fans sa buong mundo ngayong Lunes, January 27. Ito ay dahil pumanaw na ang former NBA basketball star na si Kobe Bryant ng Los Angeles Lakers sa edad na 41, Linggo, January 26 sa Amerika. Ayon sa balita ay naaksidente ang sinasakyan nitong pribadong helicopter na si Sikorsky S-76B model na bumagsak ito at masunog sa hillside ng Calabasas, Los Angeles, California. Isa si Kobe sa 5 tao na pumanaw sa nasabing aksidente, ngunit ayon sa pulisya ay hindi pa kumpirmado kung sino ang ibang kasama ni Kobe. Makikita naman sa social media account ni Kobe na nakapag-tweet pa ito sa kanyang Twitter account patungkol kay James Lebron ng continuing to move the game forward. Sa kanyang Instagram naman ay nagpost pa si Kobe patungkol din kay James Lebron ng keep growing the game and charting the path for the next. Nagretiro si Kobe sa NBA noong 2016. Madaming sports fans ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pumanaw na NBA star via social media platforms. Madami ding sports fans ang nalungkot sa nasabing pangyayari.